Buy-buy ko? Hindi ako nagwawalis. Andong paralo. Sinuwa. Ano yan? Ano nila? Para? Parang kabalo. Anong gagawin ko dito? Sabi niyo dito. Ito. Yan lang yan. Tambak na naman natin sa ano. Kalilinis ko pa lang. Kakaano ko pa lang. Sara mo yung pintutan, nawawala yung pabangong nilagay ko. Basta bagong kuha ko. Tara mo, alcohol? Sige. Ha? Ako kasi kapag nagpunas ako, ini-sprayan ko ng alcohol.
Good morning, sir. Hindi mo ikabit to, ano? At Paano po, sir? ito, Saan ko po ilalagay yan, sir? kasi ko dito eh. Ganito. Pwede rin po, sir. Sige po, ako na magkakabit niyan, sir. Punas lang yun. Apo, sir. Ako na po. Wait lang po.
Ewan ko tong cellphone ko ah. Cecil! Cecil! Tutulungan pa ba kita maglinis dyan? Ah, sige. Walang walis dito! Sir? May galing na isip ka rito. Tawagin ka ba? Yes, sir. Yes po, sige po, sir. Ako, sir, sige po. Cellphone daw niya, nasaan? Ay.
Kate, Ano na naman yan? magwawalis na to. Ano na naman yan? Kakakapi ko lang, tas kapi na naman. Ikaw, From na, tapos na ako. ano na tayo niyan? Acid. Milo yan, di ang kape. Milo yan. Ikaw, ay. Ay, animation. Saan yan? Sa'yo ba? Ay, kanina pa may tumatawag dyan sa'yo. Kanina pa? Oo. Nag-puts ka ako sa sarili ko. Maglilinis na ba sa salon? Ay, may darating daw na inspector dyan yung ano. Kaya, tara natin. Dali mo na yan, yung Milo. Ha? Yung Milo. Wait lang. Nakabukas pa yung mga cellphone ko dito. Ano ba, anong linis gagawin natin doon? Magwawalis ba? Maglama. Bak naman natin sira eh. Nakakainis. Sabi ko naman kayo. Kinat ko na nga si Ma. Pinicturean ko na nga rin. Sinend ko na rin sa GC. Wait lang ha. Tapusin ko lang to. Isang pa ako. Sayang naman. Tapusin ko lang yung pa ako. Ha? Saan? Hotspot. Gusto mo ba subukan? Gusto mo tanggalin para matanggal lang yung mga ano? Yung mga, ano to? Yung, ano to? Yung kin. Yung ano to? Yung ano ba yun? Basta oo, yun na yun. Nakapagod kapag kamay, di ila pag nandito sa office. Kasi yung video siya. Ayan. Ayan. Dapat nga ito, binabad ko yung pao, kaya hindi ko na binabad. Maganda yan sa paa. Oo. Parang yung hindi matigas yung paa mo. Yung ano to, yung kalyo, yun, patanggal ng kalyo. Sa isip ko, nagmamassage ako, nagpuputs pa ako, pero yung paa ko hindi ko magawa. Hindi mag-ano muna ako saglit. Habang wala si ano, ay, Ivan! Ivan, yung order ko nga! Wala ka doon. Wala pa, mabayad mo. Baka darating na yun. To receive na. At receive na, meron pa nga sana akong isa pang orderin, kaya lang, Kin, ang tagal yung sleeper ko. Ano orderin mo? 2. Pasa mo sa akin. O, sisend ko lang sa'yo. Kulay brown, ha? Hey bro. Lamig. Pagkulay yun ng buo, kasi si Bieran ko, kukulayan ko ng buo. Ay. Kulay brown gusto niya. Mamaya, send ko sa'yo. Ganyan ko pa rin ba? Hay naku! Ano itong gagawin ko? Mga nakabukas kasi yung cellphone ko, tapos kung nililis ba ako sa isa. You always tanaw-tanaw here.
morning. Di ano? Ikaw na mag-order, magpaako na kumakain. Parang palitan tayo. Kulang pa. Hi, good morning. Mega load shoutout sa nakatambay sa aking live. Nawa naman ng kakwento-kwento. Good morning at mega load shoutout sa iyo. Ha? Miss school ako? Binisesil ka niya. Akin pala. Hey guys, medyo busy si host. Nandito ako sa spa. Spa yung aking trabaho. Medyo busy si host, kaya pasensya na sa mga lahat na bumisita at sumilip sa aking live. Thank you so much. Ano ba itong gagawin ko? Nawala ako sa aking ano. Paano ba? View. Ano bang gagawin ko para makapunta ako sa live? So, ang tagal ko na kasi hindi nakapag-live. Kaya ito, share video. And go live. Sa live ako dapat. Hi! Na makapunta sa live ko, guys. Paano nga ba? Sa tagal ko nang hindi nakakapag-live, so ngayon nangangapa ulit ako kung paano ang gagawin ko. Sa kabila kong cellphone, hindi ko alam kung paano ako makakapunta sa akin live. Naka-live ako pero hindi ko alam kung paano pumunta to your video. Sana ba? Live? Wala, hindi ko makita yung live ko. Try searching to your started. Ha? Go.
Ayun, dito na. Nakita ko na yung live ko. Feedback. Naku, lagot. Hello, Sir Boss Freak. Hello, mega long shout out. Good morning, everyone. Oh yeah, hello. Mega long shout out sa 2 million in my house. Hello, good morning, everyone. Oh, may visitor ako. Sige. Get the, ito. May visitor founder. Allah, yan, true ka dyan, my friend. There's a lot cheater, guys. Ayan. May jacket na kayo, guys. Pasensya na sa mga na-late kung nabigyan ng jacket kasi medyo busy si host. So, nandito ako ngayon sa spa. Massage therapy ang aking trabaho. Kaya naman this morning, busy ako maglinis ng aming spa. Ayan. Maraming salamat sa mga nag-support. Ayan. Mega shoutout sa lahat dyan. God bless all friends from Ricky, from Boss Rick. Ayan. Medyo nangangapa ulit ako, no? So, ang tagal ko nang hindi nakapag-live. Kaya naman eto, balik-balik tayo sa pag-live dahil nauubos na ang aking WH. So, tagal hindi ko nakapag-live. Ubus-ubos na yung WH ko. Yung mga kasabayan ko nag-upgrade na. Malaki na ang kanilang bahay samantalang ako ay iiwanan na dahil sa tagal kong hindi na kapag-upload at hindi rin nakapag-live. More on short video lang ang aking gawa, guys. Kaya naman, eto, live muna para sa akin WH kasi malapit na siyang maubos. Baka ma-demonetize si kusina ni Kita. Kaya naman, live muna ako, guys. Habang busy sa work. Yan. So, 2 million in my house. Hello, good morning. Mega long shout out. Please connect to each everyone, guys. Thank you nga pala sa pag-support kay kusina ni KitKat. Diba? Na-miss kong mag-live. At ngayon lang ako nakapagdaldal na naman. Ayan guys, sa mga hindi pa dyan, breakfast na tayo. Kahit wala tayo, breakfast na. Ayan, char. Ayan, oo, pa-ispa ka dito, Boss Rick. Oo, meron kami ditong facial. Oo. Meron na, pag first time mo nagpa-spa sa akin, sa pagbalik mo sa second time, meron kang 50% off. So, ayaw mo ba yun? 50% off. O, yan. Ibibigay ko yung the best na na fresher na gusto mo. And I'm sure na marirelax ka sa aking massage na talaga namang babalik-balikan mo para maging satisfied ka. Kaya ibibigay ko yung the best ko para matanggal ang mga stress mo sa katawan. Di ba? Kaya naman punta na dito sa aming spa, Squeezy Salon and Hair Nail Body Massage. Ayan. Kompleto kami rin dito. Meron kaming barbershop, nail tech, facial, body massage. Ayun. So, hanapin mo lang si Miss Kat. Oo, kapag pupunta ka dito. So, nandito ako sa Dagupan. Ayan, totoo. Yes, totoo. 50% off kami. Sa second, sa first na punta mo, kasi meron kami ritong 1 hour 300, 1 hour 300 full body massage. Ayan, all buong katawan mo mamassage ko mula ulo hanggang paa, mamassage ko yan back to back. Walang dito massage lang. Ayan. Tapos sa 1 hour 300, sa first time mo nagpunta dito, sa second time na pagbabalik mo, 50% off na. So, yung 300 magiging 150. O, di ba? Tapos, yun, 150 lang, unlimited yun. Walang expiration date. Pwede ka magpamassage kahit ilang araw, araw-arawin mo magpamassage, kahit maya 150 lang 1 hour, ayaw mo nun 150 lang 1 hour. So marami kami ditong promo. Meron kaming sauna, meron kaming Moroccan pa. Yung sauna parang steam lang yun parang yung magsusuog ka. 'Di ba sa mga panahon ng mga
kapanahunan natin or yung sinaunang panahon, di ba? Usong-uso yung magsusuot ka. Magkukuha ka ng mga dahon-dahon, pakukuluin mo yun, tapos magtatakip ka ng kumot para pagpawisan ka. Dito, upgraded na. Sauna. Sauna na. Sa uupo ka lang, ipasok kita sa isang maliit na kwarto, tapos, i-open ko na yung yung heater para mapagpawisan ka. Tapos meron kang free juice, Nestea, o di ba? Tapos with shower na yun. Meron din naman kami dito Moroccan bath na kung saan ay paliliguan kita at irarab kita ng kape. Yung kape ay good to your skin, to moisturize, at matatanggal yung mga dead skin ng iyong katawan. Meron din kaming chia seed na talaga namang flawless at napakaganda sa iyong skin na talaga namang mag-moisturize ang iyong skin kapag ito'y aking inirab sa iyong skin. At pagkatapos nun, meron namang bubble wrap na kung saan sasabunin kita ng bonggang-bongga. Para ka lang baby no, na nakaupo habang kita'y pinapaliguan. Ay, bongga! Tapos, pagkatapos ng Moroccan bath, meron kang free 1-hour massage. Kaya i-avail mo na. Yeah, marunong ako mag-Thai massage. Oo, maganda yung Thai massage. Masahe, gusto ko, Thai massage. Ang so, minamassage ko is Swedish. So, mabenta kasi yung Swedish kasi more haplos lang, hagod. Pero kapag may Thai massage, ay nako, talaga namang swabe. Bali-baliin ko ang buto mo, charot. And then, nagka-Thai massage ako, meron akong signature. O, ay yun, signature ni KitKat, o diba? Galing naman, Tika. Offer promo, yeah. Talagang nag-open kami ng promo para sa mga good client namin para maging satisfied sila sa aming service. Para maging satisfied sila sa aming service. Kailangan talaga mag-promo para ma-encourage namin yung mga client na bumalik sa aming spa. Syempre dito sa Dagupan ay napakaraming spa. Alangan magpapatalo tayo, di ba? Kung saan yung mayroong best promo, dun sila magbabalik-balik, dun sila pupunta. Syempre sa panahon ngayon, napakataas ng bilihin. Kaya dapat maging wise ka kung saan ka mapapamura, doon ka magpupunta, di ba? Kaya yung aming boss nagkandak ng promo para dumami ang aming client at maging satisfy yung client namin na bumalik sa mababang presyo. At the same time, good service. O, di ba? So, request mo lang yung akong pangalan. Tapos, kung anong gusto mong service na i-avail mo. Yun. Ganun lang. Oo, crack, di ba? Kaya ayun, for the meantime, wala pa akong client. Wala pa akong client sa habang naglilinis ako ng aming spa. Nilive ko na muna siya, oo, kaya kaya pag may pumasok sa live ko, hindi ko agad siya na-welcome kasi kailangan ko linisin yung spa para pagpasok ni client, ma-impress siya. Siyempre, kapag paano marirelax ang client kung marumi at makalat at pabaho, di ba? So, habang wala pa akong client, naglilinis muna ako ng aming spa. Ayan, pinapalasan yung salamin, tapos nag-spray ako ng air freshener, tapos mop at magwalis. So, yun yung ginagawa ko habang wala pa akong client. So, yun, natapos na ako. Kaya eto, pwede na akong magdaldal. Magdaldal na ako ng magdaldal dito. Ayan. Ayan. Tapos, nga pala, alam mo ba, Boss Rick, ang kagandahan, yun nga lang, yung sweldo namin dito, kung wala kaming client, walang susweldohin. Porsyentuhan. Pero ang kagandahan dito, out service din kayo, KitKat. Pwede naman din, napag-uusapan naman yan di ba? Basta ang trabaho lang is massage lang. Hanggang dun lang, walang special service na mangyayari. Basta massage lang. Ganun lang. Tapos alam mo ba, Boss Rick, mas malaki pa yung tip na natatanggap ko kesa sa sweldo ko. Kasi alam mo ba sa 300, 25% kasi porsyentuhan kami dito. 300 times for 25%, ang akin lang na mapupunta doon is 75 pesos. 75 pesos, pagod na pagod ako, sakit sa kamay, katawan, 75 pesos lang nakuha ko sa isang client na minasage ko ng 1 hour. Pero sulit naman ang pagod ko kapag si client nagbigay ng tip. 500 kung minsan mag-tip sila, so ibig sabihin na satisfy sila sa service ko. So nakaka-proud naman pagka ganun. Ang pinakamababa kong tip dito is 50. Pag
talagang kuripot yung client, 50. Pero not bad kasi may pang-merienda na ako. Oo. Tapos yun nga, may magbibigay ng 100, 200, 300, ganyan. Pero yung pinaka medyo mayaman, kasi mga napupunta dito, mga nakakotse, mga galante, yan, magbibigay sila ng 500. Ang pinakamataas na na-tip ko, na-receive ko ng tip dito is 700. Pero yung may service niya 300 pesos, pero ang tip niya is 700. Kakaloka, no? Dito ang tuwa naman ako. Kaya maganda rin ang kita sa spa, yun nga lang. Kung wala kang client, wala kang susweldo din. So, kailangan i-promote yung aming spa. Ayan, tapos ka na? Sige. Ikaw na dito? Ikaw dito sa counter, ako magmamap doon. Hindi ah. Ano nga eh? Ma'am, kayo. Sama mo, kung walang katao dito sa counter. Wala naman sa kapila. Oh, sige. Nakalive kasi ako, pero sige. Saglit lang, guys. Kailangan ko nang mag-map sa kabila kasi call center naman yung dun sa kabila. Nakalive ako sa YouTube. Di mo alam na. So, yun nga, guys. Ano mo na, okay. Yan, double naman yung sahod ng Kalyani. Oo, ganun talaga. Oo, may nanonood sa akin. Tapos, yun nga talaga. Tapos yun, pagka morning shifting ako dito tapos sa gabi meron pa akong shifting sa kabila, panggabi naman. So, 24 hours ako naka-duty sa mga spa. Kaya wala akong masyadong content ngayon, di ba, yung content ko about food. So, hindi ako nakakagawa ng content ko kasi busy ako sa spa. Hindi ko naman pwede i-content yung spa kasi mga nakahubad sila. Then yung yung kita yung katawan, di ba? Syempre, bawal yun, di ba, kay YouTube. Kaya hindi ako makagawa ng content ko kasi, spa kasi, di ba, bawal kay YouTube. Baka bukas makalawa na delete na yung channel ko. Charo. Kaya ito, mga short video lang yung ginagawa ko. Go KitKat, work na muna. God bless you. Ayan, sige din po, Boss Rick. Maraming salamat sa pag-join. Ingat always and God bless. Maraming salamat. So, muna ako, mag-work muna ako. So, wala muna ulit magdadaldal sa akin channel. So, ingat always Boss Rick. Maraming salamat sa pag-join. Bye! Okay, tara na. Mag-map na tayo. Maglinis na tayo. Abang wala pa tayong client group. Siya nga pala, salamat na naman sa Milo at Sky Black. Puro acid na ako. Yung nagda-diet pero tataba ka na naman. Sabi ni Ma'am, giranin daw yung map dun sa kapila, dun sa taas. Masisira na din yung Halika na! Ay, yung downy nga, nakita mo yung downy? Ayun, yung kailangan natin downy. Kung magmamap ako na mabaho. Makita ko, baw-baw na. Siguro ko na yan, mabaw na dun. Wala natin yung yung downy yung binigay mo sa akin kahapon. Dami na ko na dito. Ay, oo nga pala yung baba mo daw, 385 sabi ni Ma'am. Wow! Pero mabango naman, long lasting, di ba? Kasi pinanong ko nga si Ma'am, pwede ba 2 gigs? Ewan ko, hindi pa yata siya nagre-reply sa akin. pwedeng tuwing sahod. Oo, bawas na lang sandaan, di ba? Oo. Kaya usapin mo rin. Ako ganun gagawin ko eh. Para makakuha ko, para ma-avail yung pabango niya, o, di ba? Sige na!
Let's go! Eh, tingnan mo kung ano na si ma'am. Nakaman si CP Aragon.
Ay. Ay, pagod sa work. Hi. Kailangan ko nang uminom ng tubig. Hindi pa ako umiinom. Aray, tigas naman nito. Ang sabi mo? Ewan, hindi pa nag-reply. Hindi ko pa nakikita yung aking messenger. Ito yung nabawasan to, tiya. Uy, di tumingin ka dyan. Ayun o, parehas din ang lamang. Pares mo. Oo, saka ka-spray-spray, nababawasan na siya. Kakabawas mo. Saka ka-amoy-amoy. Try mo din to, Cecil, ni, habang nakatayo ka dyan. Oo, ah. Tingnan ko nga yung paper. Iba yung kulay. Sige, ikaw ang pumunta. Yan. Ay. Bakit parang iba yung kulay natin? Oo nga, mag-iba sila No? ng kulay. Pero parang mabaho ito. Eh, ikaw, bahala ka kung anong gusto mo dyan. Parehas naman oh. Oo nga, pero Nalilito ako oh. Yes lang yan. Ano lang? Kaya anong napili nyo eh? Wala pa. Babadgetin ko muna yung pera ko. Pero napili ko yung ano, kulay blue.
Taas. Halan? Maliit. 300 lahat ta. Hindi ko alam. Itatanong ko pa nga eh. Siyempre kung 300, kunin mo yung pinakamalaki lang. Kung kunin mo yung pinakamaliit. Yung muli sa taas. Baka ng text mo. Tingnan ko tiya. Sige, may password yan. Hindi, tingnan ko. Wala pa. Wala pa. Parang matulog. Sa'yo yun. Kasi yung pinindot ng cellphone ko, walang sounds yan. Naka-silent yan. Kasi maraming tumatawag dyan. Di ko sinasagot. Kasi may sinagot na ako. Huwag yun. Maganda na. O, naging-ting-ting pa ako. Ay, try mo din ha, maraming ganyan tuto, nail file. Sayang. Marami akong work. Kahit na, ako nga din, marami din akong trabaho. Habang nakatayo ka lang, diba, ganito, pahinga na natin. O di, pahinga na natin. Ano to? Ewan ko ba kung para saan yan? Basahin mo na lang. Bakit? Baka dito. Para yan sa paa. Ay, sa paa? Kasi, Sige, ay, ito planggana mo nga eh. ito na oh. Ay, nandiyan na, dala mo na. Sige. Iyan na lang to ah. Oo. Pero kami pa rin si Mama, kung malaki, maliit.
Hi. Init.
Ahay. This time. Ano na naman to update na warning was and maybe someday. Hi, Uncle Joel. Hello, good morning. Mega love, shout out. Thank you for coming, Uncle Joel. Ayan, maraming salamat sa pag-support. Busy pa si host. Yan, char. Uncle Joel, baka gusto mo magpa-massage. Nandito ako sa Dagupan, massage. Baka gusto mo magpa-massage. Nandito ako sa Dagupan. Punta ka. Meron kaming 50% off. Ang dami mo na pala message, Uncle Joel. Sensya na ha. Ayan. Medyo busy kasi ako. Okay lang yan. Ngayon nga lang din ako nakapag-live.
Ngayon lang ako nakapag-live kasi busy ako sa spa. And busy ako sa spa sa massage therapy. Hindi nga rin ako makapag-upload ng aking mga video kasi hindi na ako naka-standby sa kusina. Naka-standby na ako ngayon dito sa spa. Isa na akong massage therapy. Oo, hindi ko naman pwede gawing content kasi yung client nakahubad. So baka magalit si Lolo, ipaluin ako ni Lolo. Kaya wala akong magawang content ngayon. More on ano lang ako ngayon, short video. Yun na yung ginagawa ko sa ngayon. Ay nako. Kaya ito, mauubos na yung WH ko kaya nag-live na ako. Paubos na WH ko, pag naubos na ko, lagot ang naglason, baka ma-demonetize si KitKat. Kaya ito, live talaga. May pumasok man o wala, magla-live talaga ako para sa WH ko. Hindi ko na kasi maasikaso yung channel ko. Kasi kailangan ko ng income. Yan. Kailangan ko ng income kasi may college akong pinapag-aral. At daming gastusin sa bahay. Dalawa na kasi family ko na kailangan kong asikasuhin. Kaya eto, todo kayod. Kahit 24 hours ako naka-duty. So, 2 spa yung pinapasukan ko. Morning dito at sa gabi, sa spa naman ako mag-duty. So, parang pero ganun talaga ang buhay, parang life. So, kailangan doble kayod talaga. Kasi kapag kailangan talaga ng income, lalo na mataas yung mga pamilihin ngayon. So, yun, nagdo-double, part-time job. Morning, nakiki ako dito, tapos sa gabi, naka-duty din ako sa ibang spa. Yun. So, ang day off ko ba, mag-day off ako sa Friday. Oo, magda-day off ako sa Friday. Kasi, kailangan kong umuwi ng San Carlos. Yan. San Carlos kasi magbabayad pa ako ng kinuha akong TV. Kumuha ko ng TV installment. So, payment nasa Friday. So, kailangan ko nang magbayad ng aming TV. So, day off ko yun. Sa day off ko naman, hindi naman ako makapag-live kasi ang hina-hina ng signal dun sa San Carlos. Ay, grabe. Sobrang hina. At hindi rin ako makagawa ng content ko doon kasi wala yung ring light ko, hindi ko nadala. So, hindi ko alam kung paano ko mabivideohan. Tsaka kasi, yung mga tao doon kapag isinasama, alam nilang magvi-video ako. Ang kukulit nila. Kaya nahihiya tuloy ako mag-video. Sabi ng tita, nag-vlog ka? Yung mga ganun. So, nahihiya tuloy ako mag-video pagka ang kukulit nila. Tapos papanoodin pa ako ng mga kapitbahay. Sabi nila, vlogger yun. Nakakahiya, alam mo yun. Nakakahiya. Hindi naman sigat na vlogger, no? Parang Kaya yun, hindi tuloy ako makagawa ng content ko. Hindi pa rin nawala na, tuloy ako ma-edit. Kaya more on short video na lang yung ginagawa ko sa ngayon. Eto, naisipan kong mag-live para sa WH ko. Pang WH na lang. Dahil mauubusan na ako ng WH. Baka ma-demonetize ako, nakakaloka. Ay, pumasok sa mata ko. Ay, Uncle Joel, ba gusto mo magpamassage? Halika na, punta ka dito. Mamassage kita. 1 hour 300 pesos lang. Tapos sa next balik mo, 50% off na. So, bali 150, 1 hour. Diba? Naka-promo kami ngayon and unlimited yon. Walang expiration date ang aming promo. Once na nagpunta ka dito ng first time mo, ang 1 hour mo is 300 ang babayaran mo. Pagkatapos, sa next balik mo, 150 na lang. So, kahit araw-araw ka magpamassage, murang-mura dahil 150 na lang yun. Diba? So, grab mo na. Doon ka sa bukid, mag-vlog. May na nga signal eh. Ang hina-hina ng signal doon sa San Carlos. Nakakainis. Nakakaloka, ang hina-hina. Tapos ang init-init pa, alam mo yun.
Nalulungso yung Kojic ko. Oo. Sayang naman sa spa ako nagtatrabaho, di ba? Dapat sa spa, dapat maging flawless ako. Tapos sa bukid ako magbablog. Eh, di nalungso yung Kojic ko. Ikaw naman, Uncle Joel, ah. Ayan. Gusto ko sanang continue sana. Kaya lang, mahina talaga signal doon. At ang kagandahan dito sa spa, free wifi. So, hindi ko kailangan mamroblema ng load. Dati kasi load yung yung pinangla-live ko. Pero dahil dito sa spa, free wifi. So, nakakonect ako. Kaya ito, medyo mahaba-haba yung live ko. Kahit walang kakwenta-kwenta. Mahal naman. Uy, hindi. Mura na yun. Uncle Joel, 1 or 300. Napakamura na yun. Tapos sa next balik mo, 150 na. O, saan ka pa? Itong spa lang namin yung pinakamura kasi para ma-encourage namin yung mga client namin na bumalik dito sa aming spa. Kasi bago lang to new opening lang. So, nag-i-encourage kami ng mga client na dito sila pumunta sa aming spa para mura. Mura naman talaga. Sa unang punta mo, oo, mahal pa kasi 300, di ba? Sa next balik mo, 150 na lang. O, di ba? Alam mo minsan, Uncle Joe, pag nagmamassage ako, yun nga, pinopromote ko yun, na 1 or 300. Tapos, the following week, na magpupunta siya, ang babayaran na lang niya is 150. O, di ba? Napakamura. Tapos, kapag minassage ko siya, alam mo, bibigay niya sa akin tip, pinakamababa na yung 50 pesos. May nagbibigay ng tip 100, 200, 300, pinakamataas yung 700 na tip na na-receive ko. Grabe, no? 700 na tip, lakas makayayamanin. 1 hour ko siya minassage, tapos ang tip ko 700. Bongga, di ba? So, yun ang kagandahan doon. Kaya naman, ipinopromote namin para mabigay ko yung the best na aking quality service. So, para ma-satisfy sila. Meron din kami ritong Moroccan, o diba? Moroccan, dapat na nasa ibang bansa lang yun or sa ibang lugar, sa malalamig na lugar. Pero dito sa Dagupan, meron kaming Moroccan. At saka sauna, ayun. Hi, Project 89. Hello, good morning. Mega love, shoutout. Thank you for joining. Salamat sa pasilip-silip mo dyan. So, ngayon lang ulit ako nakapag-live. So, may sweldo ka na ba sa iyong channel? Congrats. So, di ba? So, ako ngayon medyo na-busy. So, ngayon lang ulit ako nakapag-live. Ngayon lang ulit ako libang-libang sa YouTube ko. So, wala pa po masyadong content. Hindi ulit ako nakakapag-upload. Wala akong video. Ganyan. Wala. Hindi ako nakakapag-edit kasi busy ako sa spa. Sa spa ako nag-work ngayon. So, hindi ko naman pwede gawing content. Kaya eto, live lang muna. Kasi nauubos na yung WH ko. Alam mo ba yun? Nauubos na siya. Kasi naman, wala akong upload. O kaya more, na lang ako, short video. Tapos konti pa yung mga views. Pababa na ngayong araw ko yung views, watcher, subscribes. Kasi hindi ako nakakapangisda. May tip ako. Oo naman, syempre may tip yun. Yung pagkatapos, halimbawa, ikaw yung client ko. Minassage kita ng 1 hour. So, after ng massage ko sa'yo, syempre, nasatisfy ka sa service ko. Bibigyan mo ako ng tip. Ano ba? Project Mega Love shoutout from Uncle Joel. Ayan. Bibigyan mo ako syempre ng tip. Ganun yun. Oo, alam mo si Uncle Joel, meron ang massage namin dito Swedish. Yung Swedish, hagod lang yun. Half hagod, tapos half loss. Kung gusto mo naman ng Thai massage, ay nako, bali-baliin ko yung buto mo, stretching. Stretch ko yung katawa mo, tapos medyo may konting tunog-tunog, magkakrak ang iyong mga buto, mga ganon. Kaya kung ako sa'yo, pamassage ka na dito sa akin. Di ba nasa Pangasinan ka pa? Punta ka dito sa Dagupan. Dito lang ako sa baba ng Nazareth. Okay, PM mo na ako kapag nandito ka na sa Nazareth, sunduin kita. O, di ba? May pasundo pa, may KitKat. Ayan. So, ayun, maganda naman. Maganda yun. Marerelax ka. O, kailangan din kasi ng katawan natin yun na, na magpamassage kasi yung dugo natin. Ayun to, Joel D. Guzman, mega long shoutout from Project 89. Ayan, Project, sana sumisweldo ka na, no? At sigurado na malaki na yung bahay mo. Ako kasi hindi ako nakakapangisda ngayon, so naiwan yung aking bahay. Maliit pa lang yung mga kasabayan ko, ang lalaki na ng mga bahay nila. Samantalang ako, ayan,
3K pa rin. Gusto ko na nga yan maging 5K kaya lang hindi ko pa maharap. Hindi pa ako nakakapangisda dahil wala akong masyadong time makapangisda. Sorry, nasa work. Same, nasa work din ako. Nasa nasa salon o foods, spa, nasa spa ako ngayon. So, habang naka-stay sa trabaho, nilive ko muna kasi mauubos na yung WH ko ng bongga. Paubos na. Kung i-stock mo yung channel ko, ang tagal ko hindi nakapag-upload. Ang tagal ko rin hindi nakapangisda. Kaya hindi nag-upgrade ang aking bahay. At ayun, dinadalaw na ako ng gutom. Kumukulo na yung channel ko. Pero dahil nga diet. Diet. So mamaya pa ako kakain. Ganun. Aray. Gusto ko sana 3 hours, 3 hours. Para mataas-taas yung WH ko. Bawal kasi CP sa loob. Dito lang sa locker. Break time. Sana all nakapag-break time na. Hindi naman sa amin, hindi naman bawal yung CP. Kaya lang, syempre, spa nga dapat tahimik, no? Dapat makapag-relax yung client kapag ka meron. Kaya lang, wala pa akong client ngayon. Kaya eto, muna ako, nagdaldal. Pero kapag yung may ginagawa ako, yan, tahimik yung aking live. At saka, stop sa pag-live, naka-silent lang siya. Hindi naman bawal CP dito sa amin. Basta hindi na papabayaan yung trabaho. Pero pag may client na, dapat tahimik. Quiet. Para makapag-relax yung client. Ganun. Pero mamaya, mag-e-end na rin naman. Mabilis lang yung live ko. Mabilis. Naka 2 hours na ako. 2 hours para sa WH ko talaga. Grabe. Sobrang babanas. Sana buti pa sa'yo, sige, play ko lang. Ito, CP ko. Silip-silip lang ako sa locker. Ay, maraming salamat, project sa pag-support. Ayan, maraming salamat. Sensya ka na kung hindi ako nakakasugod sa bahay mo. Kasi medyo busy talaga ako. Oo. Busy ako sa work. Sensya ka na talaga. Hindi ako nakakasugod sa bahay mo. Sensya na talaga. So, bawi na lang ako sa susunod kapag meron akong extra time. So, nag-live talaga ako para sa WH ko. Oo. Paubos na talaga eh. Ayan. Ang init sa labas, di ba? May papasok kayo dito, malamig. Gerald. Hay, ang init. Hindi sila maigipit to. Lalabas yung lamig. Ayan. Still and play ko. Yeah. Ay, wow. Thank you so much. Maraming salamat. Sila ba yun yung hindi sana cover ka rin? Again, sinara naman nila kaya lang may space na konti. Binuksan ko kasi yung aircon. Sobrang init. Project, thank you so much sa pag-support, sa walang kakwento-kwento kong live. Thank you talaga. Pero mamaya-maya lang konti siguro mag-out na rin ako. Mag-e-end na ako ng live ko kasi ayan, salamat. Ganon din sa'yo. Ayan, mamaya din naman mag-e-end na ako kasi lunch time na mamayang konti. Siguro mga kalahating oras pa. Okay. Kalahating oras pa. Kaya pa yan, kaya pa. Ayan, shoutout sa 2 million my house. Mega love, shoutout. Maraming salamat sa pasilip-silip nyo dyan at sa padaan. Salamat din sa pag hindi escape ng aking ads. Ayan, thank you so much. Alam nyo ba guys, pag nag-standby ako sa ibang LS kung minsan, pag hindi ka umalis sa live nila, kung may ads, hindi ko alam kung paano gagawin yan. Okay lang, play ko ito. Bye! Back to work na ako. Sige, ingat. Maraming salamat. Ingat sa work and God bless you, Project 89. Thank you so much. Ayan. Hindi ko alam kung paano gagawin yun. Habang naka-stay sila sa live, merong ads. Paano kaya gagawin yun, no? Hindi ko kasi nasa-setting yung mga setting ko dito sa aking sa aking Chromes. Ayan, salamat sa pa-heart Project 89.
Ayan. Ayan, nagbaba ng bahay si Uncle Joel. Teka lang, go to channel. Let me see. Aba! Nagbaba siya ng bahay. Nagbaba siya ng bahay. Patusok, titiyak. Ipipin ko yan, sige. Pin ko wait. Sige. O, yan. Pin ko yan. O, yan. Nakapin ka ngayon. Lagyan mo ng premiere. Ganun. Ganun yung gawin mo. Lagyan mo ng premiere. Tapos, one time ko, premiere mo. Ayan. Nakapin na. Guys, may nakapin tayo, guys. Si Uncle Joel. Very support yan. Legit. Oo. Sasamahan ka niya hanggang dulo. Oo. Dati binibigyan niya ako ng load pero ngayon, okay na ako kasi mayroong namang wifi dito sa work ko. Ayan. Guys, meron tayong nakapin. Pa-support, patusok, palalabs na nakapin. Oo. Ano yan, legit, organic, at talaga naman manunukli yan si Uncle Joel. Solid na supportive yan, guys. Thank you sa pag-support, Uncle Joel, ha? Nakapin ka ngayon. Nakakatawa si Uncle Joel, nakakatawa. Alam mo yung stress ka na dahil yung WH mo unting-unting nauubos. Tapos iniisip ko pa na baka ma-demonetize nga ako kasi konting kembot na lang, lalaglag na talaga yung WH ko sa 4K eh. Kasi di ba 4K para, ay wait lang guys. Wait lang, may Hi sir, good morning po. Nag-ano na po kayo CI? Ano ba CI? Mag-inspection sana. Opo, mag-inspection po. Wait lang. Okay, Aeon Spread. Opo, wait lang po. Tawagan ko lang po. Pagtawagan na natin. Akin na sinabi. Wait lang po sila. Makaba na po sila. Wait lang po. dalahin si ma'am. Bawasan natin ang ating aircon. Ayan. May nag-i-inspection sa aming spa. Ayan. Sabi na kasi gagawin nilang call center, so kailangan dumating yung inspector. Hi! Yan, naging 4 million na siya. Hello, 4 million in the house. Good morning at mega loud shoutout. Meron po tayo guys na nakapin sa mga gustong magdagdag ng banana dyan guys. Legit at organic at very supportive yung nakapin guys. Oo. Very supportive yan si Uncle Joel. Ayan. Shoutout nga pala guys, connect tayo to each everyone para sabay-sabay tayong mag-grow. Ayan. Uncle Joel, kailan ba yung premiere mo? Wait lang guys, tawagan pa lang si ma'am. Ma'am, nandito po yung mag-inspector, ma'am. Ma'am, nandito po yung mag-inspector nung yung call center po, ma'am. Ma'am? Dalawa po. Andito na po, ma'am. Tapos sabi po kasi ni sir, tawagan daw po siya kapag dumating po. Kaya lang, kayo po yung mas una kong tinawagan. So, naghihintay po silang dalawa po dito, ma'am, para ma-inspect yung call center po, ma'am. Hindi ko pa po nakikita si Sir Ed dito sa ibaba, ma'am. Nasa salon. Apo, nandun na po sila, ma'am. Dalawa po sila. Baka po mainip, nakakahiya po. Sarado na yung salon kahit tagal ng sarado. Opo, ma'am. Di ba Opo. Ano tawag dito? Punta na lang ako dyan. Oh yes, ma'am. Mas mahigit pupunta po kayo, ma'am, para hindi po sila mainit. Thank you po, ma'am. Thank you po. Bye. Ayan, tapos na ba si Cecil? Ayos na ba sa pakisabi? Pupunta siya dyan sa bahay. Okay na. Ayan. Saan na ba yun? Bakit hindi pa niya ako ina-update? Kaloka. Late update siya sa akin. Nakakainis. Ayan. Ay, malis silang lahat. Hi guys, maraming salamat. Ilang hours ko na ba? Oh, konti-konti na lang. 11 guys, mag-out na ako. Mga bandang 11.
Konting minutes na lang guys, mag-e-end na ako at maraming salamat sa pag-support ninyo guys. Kasi lunchtime na yun. Hi! Ayan, shoutout sa 3 million may house. Ayan, good morning, good morning, good morning. So, malapit na ako mag-end, guys. Mga bandang 11. Mag-end na ako. Oo. Sa lahat ng mga nagpunta sa live ko, thank you, thank you, thank you so much. Ayan, 15 minutes na lang. So, mag-end na ako. Kasi, lobat na yung cellphone ko. Lobat na siya. So, kailangan niya nang i-charge. Baka Ayan. Ano yung 250 na tiyak? Ano yung 2,000? Bakit 2,050 na tiyak, Kit? Oo nga. Ay, ano, saan ako napunta? Nangangapit bahay yung channel ko. Kaya nga, sana all, diba? Malaki na channel mo. Ayan. Hi, Insan Lin, ma. Hello, good morning. Mega load shoutout. Thank you for coming. Buti, anti-data pa. Muisit ka, Kuya Joel. Thank you. Ayan, maraming salamat guys sa pagsugod. Meron tayong, akala ko 11 hours to. Hindi no. Mga bandang alas 11 mag-out na ako kasi lobat na yung cellphone ko. Ganon. Ayan, salamat guys sa pag-support nyo ha. Thank you so much. So ngayon lang ulit talaga ako nakapag-live. Nung kahapon yata, nag-live yata ako kahapon eh. Habang naglilinis ng spa, nag-live ako. Oo, naka-silent nga lang. Para lang sa WH ko. Talaga. Kasi baka ma-demonetize ako. So, eto, nilive ko. Para sa WH lang. Ganun lang. So, hindi ko pa maharap mangisda. Hindi ko pa maharap makapag-upload. Hindi ko pa maharap talaga na gumawa ng content ko. Kasi hindi ako makapag-video. Kaya eto, tamang live muna para sa WH ko. Agoy, Tia Lin, ma. Sabi ni Uncle Joel. Ayan. Yung caption ko, guys. Once a cheater, always a cheater. Drama no? Drama ni Kit Kat. Humuhugot. Char. Alam mo ba guys, yung yung boss ko nagtitinda ng pabango. Sa kakaamoy ko ng pabango, kakapili ko ng pabango. Hindi ko na maintindihan kung alin yung pabango ang kukulin ko dito. Nahilo na ako sa kakapili ng pabangong ito. Marami siya panindang pabango. So, hindi ko alam kung alin yung pipiliin ko dyan. Sa kakaamoy ko lahat ng mga yan. Ayun, hilong-hilo na ako sa kakaamoy. Tapos naamoy ko pa yung pang-paislip daw, pang-patulog. Ayan, yung pabango. Kasi nga spa eh. So, para ma-relax yung client namin, mag-spray kami ng pampatulog para tulog siya habang minamassage. Kakaamoy ko, inaantok tuloy ako. Ayan. Ang dami-dami nila. Ang babango niya, long-lasting yung niya, yung amoy. Long-lasting talaga siya. Kaya lang medyo may kamahalan. 385 siya. 385. Lahat ng yan, kunin nyo na. Hindi ko kaya, no? Anong gagawin ko sa dami ng pabango na yan? Ang dami-dami niya, no? Anong gagawin ko? Hindi nga ako sanay magpabango, eh. Okay na ako din sa sarili kong amoy. Amoy pawis. Charot. Nag-ikot na siya. Nag-ikot-ikot na siya. Yan. So, gusto ko lang bumili. Ay, yan na yung mom ko. Andiyan na si mag-gusto ako na mag-quiet habang may ini-interview siya. Ayan. Good morning, ma'am. Sino po, ma'am? Okay po, ma'am. Ma'am, yung po niyo, yung pabango niyo, alin po dito yung 385? Lahat, kasi yung isa po, ma'am, maliit. Yung maliit ba? Hindi, kasi may malaki po. Itong maliit. Yung maliit. Sige, magkano na? Okay, sige, ma'am. Itong ganitong size, 385. Yung malaki, yung... Okay, sige po, ma'am.
kukuha din daw po si Cecil eh. Ito po yung napili niya. Kaya binaba niya dito. Magbubukod na rin ako ng bangs ko. Ang hawal. Ay, ako kanina ma'am, naggupit ako ng bangs ko. Ikaw na, ako rin na, ako na. Ako na lang nagugupit sa akin para tipid. Ayun. Dati nagpapagupit pa ako dyan sa ano. Pero nagugustuhan ko yung gupit ng Verblante. Ang mahal po ba ma'am? 300, tapos 250 yung discount. Mahal pa rin. Bangs lang. Bangs lang. Mas may ano, ikaw na lang ma'am. Sa... Pero 600. Ay, ganun. Ang mahal. Mahal no? Opo ma'am. Kanina nagbangs ako eh. Di sarili ko na lang eh. Di nakatipid pa ako. Ma'am? Nakakainit ang pagpupulot. Yes ma'am, sa mata. Kanina nagbangs ako. Nakatipid pa ako. Si Becca, ma'am, talaga hindi na siya babalik. Bumabalik ata siya eh. Ay, okay. Ano, ma'am? Kasi, Sayang kasi, ma'am. Kahit bumalik naman si Becca, hindi naman talaga yan sila nag-uusap, ma'am. Para sa lang yung next time, may problema siya. Tapos sasabihin niya pag yung ano ko palaki na, dapat sabihin niya diretsahan sa akin kung ano yung dada. Magiging sinisip, hindi ko na pinayagan. Sinasama pa niya si Hazel. E Perez naman silang nag-undertime talaga dun sa massage nila. Hindi naman sinubong feeling. Nagsabi yung dryer. Tsaka trabaho naman ni Philip kasi siya yung nag-monitor. Pero kasi ma'am, sayang naman si Becca. Marami siyang client na siya yung hinahanap. At saka pag sa gabi, kulang ng therapist. Sa umaga, kaya ko naman i-handle, ma'am. Kaya lang, mas ano kasi talaga na si Becca kasi mas marami siyang client. Mas sanay din sila kay Becca. Kasi marunong si Becca mag-tie. Pwede kong try din ko yun. Marunong din ako mag-tie. Marunong na ako. Marunong na ako mag-tie. Pero sayang naman kasi siya. Tapos yung mga nag-a-apply, ayaw na nila bumalik. Gaya ni Baby Lynn, sayang naman. Si Baby Lynn. Yes, ma'am. Ano sabi niya? Magbabantay daw siya ng sari-sari school. Kaya nga, ma'am, sayang naman. Kulang tayo ng therapist. Kaya sana makabalik si Becca kahit panggabi siya. Ayoko na kasi yung ilang beses yung ginawa mo. Kasi pag may tinanggal ako, Ay, sana matanggal nyo na din ako, ma'am. Tanggalin nyo na rin ako para hindi na ako babalik. kita dyan eh, bumuli ka kay ano. Ano gagawin dito, ma'am? Hindi, tingnan mo, kasya sa'yo kasi ano yung ano. Oh, ma'am, kasya naman po to sa akin dito, ma'am. Anong gagawin dito, ma'am? Hindi, try mo lang Isuot. Pero para saan to, ma'am? Yung habang kagaya ngayon, di ba ano lang, dapat naka-t-shirt ng squeezy. Ganun. Hindi siya. Okay lang na naka-scrub suit sa baba. Pero Tapos- bakit white, ma'am? Madumihin kasi, ma'am, yung white kasi kapag nagkaroon to ng oil. Yan na available kaysa bibili pa. Ay, hindi ka siya, ma'am. Maliit, ma'am. Maliit. Maliit. Ah. Ano to kasi, ma'am, kapag nalagyan kasi ng oil, Hindi tayo, hindi mo yun naman gagamitin to pang massage eh. Yung Gana lang. siya, yung tawag. Yung tawag mo? Civilian lang. civilian lang. Habang nag-aantay. Kaya lang, ma'am, habang nag-aalaw, halimbawa ngayon, nakahantay ako dito, nakasibilyan ako, paano pag dumating yung client, di week, Papalitan. palit agad ako ng rub suit. Hindi pagka Ano, ma'am?
Parang kunwari, natin yung flight. Parang ang size ko ma'am, medium or large. Large, medium, ganun. Opo ma'am. Tapos palalagyan nyo ng tatakyan ma'am? Oo. Okay. Sige. Sige po ma'am. Thank you po. Ay nako. Minsan niisip ko umalis na dito sa aming spa. Ayaw pakawalan ng ang boss ko. Oh, ang ganda. Ni Ma'am Mega Mendelaw, shout out, morning po. Yes, Miss Sir Joel, Tol Joel, ang ganda-ganda ng boss ko, no? Ano siya, may lahi siya na Chinese. O nga pala dito sa aming spa, hindi libre yung pagkain. Hindi libre yung pagkain, kaya may pagkakuripot yung aking boss, kaya kailangan nagtitipid talaga ako. Ang ganda-ganda ni Ma'am. Ano na siya, 46 years old, mukha siyang bata tignan. Ang ganda-ganda niya. Niloloko ko siya. Minsan naalis na ako. Sabi niya, subukan mo umalis. Sabi niya gano'n. Sabi ko may therapist na na minsan kasi 'di ba may mga coworker ka na hindi mo close or minsan nagkakaroon kayo ng issue, mga gano'n na bagay, 'di ba? Nagkakaroon kayo ng misunderstanding, minsan ma-fried yung coworker mo. Ako kasi minsan na-experience ko yun, nakakairita. Mga toxic kong coworker. So, sabi ko, alis na lang ako dito kasi ganyan sila. Pero yung boss ko, ayaw niya akong payagan na umalis. So, minsan hindi ako dumuti ng 3 days. Nasa bahay lang ako, naka-standby. Tawag ng tawag si ma'am. Sabi niya, sige na, miss ka, duty ka na kasi may client. Sabi niya ganun. Darating yung client mo, ikaw yung gusto. Sabi niya ganun. Tapos nagdadailan na lang ako, ma'am, mayroon po ako LBM kahit wala naman ako LBM. Wag lang ako mag-duty. Tapos sige, ang tawag niya. Dahil nga, syempre, 3 days na, walang income. Kaya yun, bumalik ulit ako. Pero nagkaroon ng shifting, sabi niya, magkaroon daw ng shifting. Dati kasi 24 hours ako naka-duty, so naka-stay in ako dito sa spa. Kaya lang nagkaroon na siya ng shifting. So, yung nagkaroon na ng shifting, nag-apply naman ako sa ibang spa. So, pang morning dito ako. Sa ibang spa, panggabi naman ako. Ngayon, binabalik na naman niya ulit ako. Sabi niya sa akin, Miss Kat, mag-24 hours duty ka na sa spa. Sabi niya ganun. Sabi ko naman, ma'am, naka-duty ako sa kabila. Oh, bakit? Sabi niya ganun. Ang sipag mo naman. Sabi niya ganun. Tapos kumukuha sila ng idea sa ibang spa kasi bago lang ito. So mahina pa itong spa na to kasi new open pa lang siya. So wala pa siya 1 year. Samantalang doon sa bagong spa na pinasukan ko, matagal na siyang spa. Dami niya client, grabe. Dami client doon. Tsaka daming therapist na naka-duty. Dito kasi priority ako dahil pag may dumating na client, mapupunta agad sa akin yan Kaya ang dami naka-duty doon. Pero okay lang, mas masaya doon kasi kabanding ko yung mga therapist doon. At saka ang babata pa nila, mga estudyante, yung mga therapist doon, grabe. Naka-uniform pa sila. Alam mo yun, ang sisipag nila, bata pa lang sila, nagpa-part-time job na sila, yung mga ganun. Samantalang yung anak ko, hindi! Nasa bahay lang. Nasa bahay lang yung anak ko. Sabi ko nga, maghanap siya ng part-time job niya. Na-amaze naman ako na yung estudyante, no? Nagtatrabaho na siya, nagsisikap siya para ma-sustain niya yung mga pangangailangan. Habang nag-aaral siya, yung mga ganun. Pumapasok sila ng spa. Naka-duty sila sa gabi, tapos sa umaga naman nag-aaral sila. Di ba nakaka-amaze yung ganun? So, mas maganda doon kasi kabanding ko yung mga therapist doon. Ang kukulit nila, hindi ka doon mai-stress. Samantalang dito, stress na stress ako kasi yung coworker ko dito masyadong toxic. Kaya yung mga iba kong coworker na therapist, umaalis kasi dito sa kasama naming therapist. Grabe. Kung makautos ka lang mo, boss siya. Kung sa amin, parang boss siya. Siyempre, para sa akin, pare-pares lang naman kaming therapist dito.
Tapos utusan niya ako ng gano'n therapist. Eh, ang dami ko ng client. Kapag dumating yung client, ang hanapin talaga nila si Miss Kat. Ayan. Ang gusto kong therapist si Miss Kat. Sabihin nila. Kaya yun. Eh, nahihinayang naman ako iwan yung mga client ko kasi syempre loyal sila sa akin. Wow, sana all loyal. Gusto nila yung yung service ko. Nagustuhan nila yung kung ano yun, yung mga haplos. Wow, may pa-haplos. Yung mga ganon. Kaya nakakapanghinayang din umalis. Siguro, alis din naman ako kapag marami na sigurong therapist. Parang tinutulungan ko sila, ma'am, paano mag-grow yung kanilang spa. Habang, parang kawawa naman kapag umalis agad ako na wala silang therapist dito. Kaya, ano na nga, ibang-iba talaga. Ibang-iba, sana all ibang-iba na. Ibang-iba talaga, ganon. Anong oras na ba? Gugutom na kasi ako, kailangan ko na rin mag-lunch. Yan, charot. Ayan, 11 na nga pala. Ayan, charot, 3 million may house. Maraming salamat sa pag-join. Yan. Loading nga ako, Uncle Joel eh. Talagang nag-loading ako. Yung orasan namin sira. Walang battery. Nagtitipid yung boss ko. Ayan. Maraming salamat sa pag-join. Thank you so much. Ayan, sa 4 million in my house. Mega love shoutout. Good morning everyone. Ayan guys, mag-e-end na si kusina ni KitKat. Maraming salamat sa pag-join ninyo sa walang kwentang LS ko. Maraming salamat guys. So yan, mag-out na ako at mag-e-end. Thank you sa support. Maraming salamat guys. Mag-e-end na ako. Ingat kayo always and God bless everyone. Bye! Ayaw niya ma-end. Paano nga ba ito ma-end? Hala, nasaan pa, no? Uy, naglag yung cellphone ko. Ayaw niya ma-end.